C, ang alkaline na vitamin C. Mabili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network. Number 1. Ang Tabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong Sa narinig bayan yan. na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyoman Elmar Acol. Araw na po ngayon ng Martes, Disyembre 30, 2025, Rizal Day. Ako naman si Radyoman Jenny Pahilanga. Narito na pang ulo ng mainit na mga balita. Mga kasama, 2 araw bago ang bagong taon, mga pasaherong pauwi sa kanilang mga probinsya, abay dagsa na rin sa mga bus terminal at pantalan. Bentahan ng mga paputok at pailaw, halos dumoble na ang presyo. Ilang alternatibong pampaingay gaya ng torotot, patok na rin sa mga mamimili. Ethics complaint, posibleng ihain naman kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste dahil sa umano'y persahan at iligal na pagkuha ng tinaguriang Cabral Files, pero Leviste itinanggi naman ang aligasyon. Lalaki sa Morong, Bataan na nag-swimming habang nakainom, patay matapos malunod. Abangan din mga kasama para sa ating RMN IFM report at imbalikan ang istorya ng bayanihan ng mga Cebuano sa gitna ng pananalasa naman ng bagyong Tinus sa bansa. RMN Network News. At sa ating balitang showbiz, America's Got Talent 2025 champion Jessica Sanchez excited na para sa kanyang performance sa 2026 ASEAN Summit. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, unahin natin ang report. May kaugnayan sa mga pasahero sa isang bus terminal doon naman sa Quezon City. Patuloy pong bumubuhos isang araw bago ang bisperas ng bagong taon. Kasama natin sa balita, Radyoman Gerald Ulib. Gerald. RMN Live Report. Kasama tiniyak ng pamumuana ng isang bus terminal dito sa Quezon City na pa-accommodate ang lahat ng pasahero kahit ganito kahaba yung mga linya ng pasahero ngayon na uuwi sa kanilang probinsya. Isang araw yan bago ang bisperas ng bagong taon. Kasunod na rin ito ng pagbuhos pa ng mga pasahero dito sa naturang bus terminal para humabol na makauwi sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Daniel Apostol, isa sa mga empleyado ng naturang bus company, posibleng ngayong araw na rin lang ang pagbuhos ng mga pasahero na uuwi sa kanilang mga probinsya. Pero tiniyak naman ang pamunuan ng kumpanya na sapata ang mga bibiyahing bus kahit dumami pa ang mga pasahero. Siguro mga alas 6 pa ngayon, sir, na hindi pa rin na ano yung haba nito. Baka umabot pa kami hanggang bukas, sir. Pero siguro, di na po siguro. Tuloy-tuloy naman po yung ano namin, 24 hours naman po yun. Samantala, isa sa mga pasaherong ating nakapanayam ay nagbabakasakaling pumila para makauwi sa kanilang probinsya. Ayon kay Jos Daniel, hindi ito nakauwi noong Pasko dahil sa dami na rin ng mga pasahero. Yun, madami po yung pila eh. Hindi ka naman nakipila dito noong Pasko? Hindi na po. Mahaba po yung ano. Kaya po ngayon na lang magbabagong taon uuwi.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang paalala ng mga pulis na nag-iikot dito sa mga bus terminal sa Quezon City kaugnay sa mga dapat at hindi dapat dalhin sa kanilang mga biyahe, lalong-lalo ng pagdadala ng paputok at mga matatalina na bagay. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mantiral, di ulit tatak, RMN. RMN Network News. Mahigit 126,000 na mga pasahero dumagsa sa mga pantalan sa bansa ngayong araw ayon sa Philippine Coast Guard. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Joyce Adra. RMN Live Report. Mula alas 6 kaninang umaga, umaabot na sa mahigit 126,000 na mga pasahero ang dumagsa sa mga pantalan sa bansa. Ayon sa Philippine Coast Guard, 65,626 sa mga pasahero na dumagsa sa mga pantalan ay outbound passengers, habang 61,104 naman ang inbound passengers. Nakapagtala rin ang Coast Guard ng 467 na mga barkong lumayag, habang 802 ang motor bangkas. Patuloy naman ang paalala ng Coast Guard sa publiko na iwasang sumakay sa mga kolorum ng mga sasakyang pagdagat at iwasan ang pagdadala ng mga pinagbabawal na kargamento tulad ng paputok o ng mga sangkap sa paggawa ng explosives. Nananatili na mga naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard sa buong bansa kung saan nag-deploy sila ng mga karagdagang pwersa tulad ng K9 units at Sea Marshals. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. RMN Network News. Mga kasama sa kaugnay pa ring balita, 2 araw bago ang bagong taon, tumas pa ang presyo ng mga paputok at pailaw dyan naman sa Cubao sa Quezon City. Sa pag-ikot po ng DZXL News sa loob ng Araneta City o Center, dumoble na ang presyo ng lokal na paputok gaya ng kwitis. Mula sa 10 pesos ay tinitinda na ngayon sa halagang 20 pesos. Nasa 1,000 pesos naman hanggang 35,000 pesos ang fireworks depende sa klase at laki. Habang 100 pesos hanggang 150 pesos ang luces at 300 pesos naman yung fountain. Ayon sa ilang mga nagbebenta ng paputok bagamat walang kakulangan sa supply ay mataas ang kanilang puhunan para naman rito. Inasa namang dadami pa ang habol sa pamimili bukas, bisperas na kasi ng bagong taon. Yung Quitis, yung Sawa, yung TriStar, halos doble ng taas ang lokal. Pero yung pailaw, okay lang. May supply, pero napakataas. Hindi na namin lang kayang kunin. Maaaring tumaas pa yan bukas kasi gahol na sila gumawa kaya mataas na yung presyo. Bukod doon, konti yung dumating na pulbura. Samantala, mataas na rin ang bintahan ng mga turotot at iba pang pampaingay na binebenta naman sa lugar. Nasa 80 pesos hanggang 120 pesos ang kada piraso ng turotot. Depende po yan sa klase. 100 pesos naman ang tinatawag na rack attack sa isang kahoy na baril, habang 3,000 pesos naman para sa mga electronic firecrackers. RMN Network News. Samantala, unti-unti na ring sumisigla ang bentahan ng mga bilog na prutas sa Pasay City. Ayon sa ilang nagtitinda sa Libertad, sa bisperas ng bagong taon, ang inaasahan nilang bugso ng mga mamimili para kompletuhin ang tradisyon ng mga Pinoy 12 bilog na prutas para sa masaganang bagong taon. Bukod sa mga prutas, mabenta na rin nga sa ngayon ang mga paputok at pailaw, gayon din ang ilang alternatibong pampaingay gaya ng mga turotot. Habang sa Binondo, Maynila naman, dagsa na rin ang mga mamimili para sa mga pampaswerteng pagkain gaya ng tikoy at mga Lucky Charms. Umaasa naman ang mga nagtitinda na makakabawi sila sa bentahan ngayong taon. RMN Network News. Dumago tayo dyan sa Ilocos Region. Bilang ng mga nabibiktima ng paputok, patuloy pong dumarami. Mula sa FM Dagupan, may detalye Idol Matthew Pacheco. RMN Live Report. Umakyat na sa 56 ang bilang ng mga nabiktima ng paputok sa Ilocos Region base sa pinakauling datos ng Department of Health. Saklaw ng tala mga insidente mula 21 hanggang nitong 29 ng Disyembre, kung saan 9 na bagong kaso ang naitala kahapon. Bagamat mas mababa ito ng 5.1% kumpara nung nakarang taon na may 59 na kaso, patuloy pa rin nagbabala ang kagawaran sa publiko lalo na ngayong papalapit ng bagong taon. Lumabas sa datos na unlabeled firecrackers pa rin ang pangunahing sanhin ng firework-related injuries, kasunod ng 5-star at Plapla. Ayon sa DOH, nakalap ang
ang datos mula sa mga pampubliko at pribadong ospital pati na sa mga provincial health offices gamit ang Online National Electronic Injury Surveillance System. Muling paalala naman ng otoridad na iwasan ang paputok at kung magdiriwang, piliin ang ligtas at legal na alternatibo upang maiwasan ang trahedya sa pagsalubong ng bagong taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN! RMN Network News. Posibleng mahaina ng ethics complaint si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste dahil sa umunoy porsahan at iligal na pagkuha ng Cabral files sa opisina ni dating DPWH Yusek Catalina Cabral. Ayon kay House Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon, itinanggi na mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon na nagbigay siya ng direktiba para makuha ang naturang dokumento na unang iginiit ng mambabatas. Kaya naman punto ni Ridon, posibleng ma-question ang ethical duties ni Leviste dahil sa aligasyong hindi tamang pagkuha ng mga dokumento at pag-reproduce nito na labag sa batas. Samantala, para kay Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilio, tila ginagatasan lang ni Leviste ang issue para sa sarili nitong ambisyon dahil sa paglalabas nito ng mga umano'y ebidensya na hindi dinadaan sa korte. Itong mga files na hawak di umano ni Congressman Leviste, tayo niyang nilalabas. At hindi naman niya isinasubmit sa anumang judicial body. Hindi niya ito ginamit sa korte. Hindi niya ito ginamit para magpatawag ng kung anumang pagdinig sa Kongreso. No? Bilang isang kongresista, meron siyang kapangyarihan na magpatawag ng investigasyon in aid of legislation patungkol doon sa mga files na hawak niya. Pero magpahanggang sa ngayon po, mas pinipili niyang gatasan pa for publicity itong issue na to kaysa gamitin yung hawak niyang ebidensya para ho talaga may mapanagot. Si Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilio sa panayam ng DCXL RMN Manila. Una lang sinabi ng grupo na kailangang imbestigahan o maimbestigahan ang mambabatas dahil questionable ang pagkuha ng dokumento maging ang mga pangalan nakalista rito. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, aligasyong iligal na inagaw ang umano'y Cabral files, mari namang itinanggi ni Representative Leandro Leviste. Detalye ng balitang yan mula naman kay Radyoman Gerald Ulip. RMN Live Report. Mariing itinanggi ni Representative Leandro Leviste ang aligasyong iligal niyang nakuha ang mga dokumento mula sa DPWH. Ayon sa kongresista, ang mga naturang papeles ay ibinigay umano sa kanya noong September 4 at may pahintulot pa si DPWH Secretary Vince Dizon. Kahina-hinala umano ang timing ng kumpirmasyon ng DPWH dahil ilang buwan ang lumipas mula nang mangyari ang insidente. Anya kung wala namang tinatago ang ahensya, mas makabubuting ilabas ito ng lahat kaugnaya ng naturang dokumento na nanawagan din sa DPWH si Leviste at sa Kongreso na tutukan ang investigasyon ng administrasyon kaugnaya ng umaray katiwalian sa ahensya. Tinanggit niya na may isang kongresista na may kamag-anak umanong nakakuha ng flood control subcontract mula sa isang COA flag na 15 or 11.5 billion pesos na proyekto ng New Centennial Water Source Kaliwa Dam. Dagdag pa niya na iintindihan niyang maaaring magalit ang ilang politiko at kontratista na kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa pagbabahagi niya ng mga ebidensyang maaaring makatulong sa pagsisiyasat. Una nang pinasalamatan ni Leviste ang Department of Public Works and Highways at tapos kumpirmahin ng ahensya ang pagiging authentic ng tinaguriang Cabral files. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak, RMN. RMN Network News. Iginiit ni Senate President Tito Soto III na mahalagang masuri ang Cabral files na naglalaman ng umano'y politiko at mga cabinet members na nagpasok ng bilyong-bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa 2025 national budget. Ayon kay Soto, kailangang makapagbigay ng report ng Department of Budget and Management kung nakapaglabas ba sila ng pondo tulad ng pag-i-issue ng Special Allotment Release Order at Notice of Cash Allotment kung naipatupad pa ang mga proyekto. Kung may listahan ng DPWH ng mga projects, hindi yun ang dapat tanong doon. Ang tanong, may SARO ba? Na-release ba? Meron bang NCA? Alin ang mga na-implement? Alin ang hindi na-implement?
alin na for later release ng presidente, alin ang na-veto ng presidente. So it's not just basta a list. Kailangan alam mo. Alam ng DBM. Dagdag pa ni Soto, hindi lamang ito basta listahan dahil mahalagang alam ito ng DBM upang maging malinaw dahil kung listahan lang umano ito ay madali lamang itong ilabas. May bundag Pilipinas sa ito po si Foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Radyo Manel Maracol. Magbabalik ang RMN Network News. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN. Maligayang Pasko, mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. RMN Network News. Sinimulan na ng ehekutibo ang masusing pagrepaso sa ratipikadong 2026 General Appropriations Act na natanggap itong Lunes mula sa Kongreso. Ayon kay Executive Secretary Ralph Recto, personal na sinusuri ng Pangulo at ng kanyang gabinete ang lahat ng pondo at probisyon upang matiyak ang anumang binago mula sa orihinal na National Expenditure Program. Layo nitong masiguro na ang 2026 budget ay hindi lang pasado sa batas at teknikal na pamantayan kundi tunay na tumutugon sa pangangailangan ng sambayanang Filipino. Tatagal na humigit kumulang 1 linggo ang review bago tuluyang ipatupad ang pondo. Inaasang mapipirmahan na ng Pangulo sa unang linggo ng Enero ang 2026 national budget. RMN Network News. Kaugnay pa rin ang balitang yan, mga kasama, pagiging 100% corruption-free ng 2026 national budget. Depende yan sa maging implementasyon ayon kay Senate President Soto. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Bata Conde. RMN Live Report. Depende sa pagpapatupad ng 2026 national budget kung mapapanatili nito na 100% corruption-free ang niratipikang pambansang pondo ng Senado. Ito ang reaksyon ni Senate President Tito Soto III matapos nga natiyakin na hindi magagamit sa katiwalian ang national budget dahil sa inilagay ng mga safeguards tulad ng anti-EPAL provision. Nang matanong si Soto kung dahil dito ay magiging 100% wala ng korupsyon sa budget, tugon ng Senate President, depende na ito kung paano ipapatupad ang pamahalaan at ng mga ahensya. Sa kabilang banday, tiniyak ni Soto na i-exercise ng Senado ang kanilang oversight function upang sa gayon ay makamit nila kahit ang porsyento ng corruption-free na budget. Tiniyak din ni Soto na magsasagawa ng regular ng Oversight Committee, Committee on Finance at mga ahensya para mabantayan kung saan at paano ginastos ang pondo lalo na sa mga kontrobersyal na proyekto. It depends on how it's implemented, but we will be exercising oversight functions over it so that we can at least try to achieve that particular percentage of anti-corruption. Yes, so every now and then dapat merong meeting oversight ng Committee on Finance. So paano ginagastos, saan nagagastos, magkano na nagastos. With DPWH and other agencies? Yes, so we can do that with all the agencies. Lalo na yung may mga controversial issues. Yan ang pahayag ni Senate President Tito Soto III. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Bata, Tatak, RMN. RMN Network News.
Nanawagan ng Social Watch Philippines kay Pangulong Bongbong Marcos na pag-aralang mabuti ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Sa panayam ng DCXL RMN Manila, sinabi ni Alce Kitalig, ang Senior Budget Specialist ng grupo, na may insertions pa rin ng 2026 budget. Taliwas ito sa mga sinasabi ng ilang opisyal na ang 2026 budget ang pinakamalinis na pondo. Ayon kay Kitalig, marami pa ring red flags, partikular umano ang maifip at tupad program na may tuturing pa ring pork barrel. Nakita namin na talaga meron pa ring mga pork allocation yun po no, yung sa sa maipif po yan sa tupad at saka po sa AIC. Yung sistema ay nandyan pa din. Ang nangyari lang ay tinanggal lang sa mga politiko yung makapapakita sila during the distribution of the pork. Pero kasi marami pa rin talaga mga opaque o malalabong proseso doon. Tulad na nabanggit ko kanina, yung mga executive session, mga side huddle, na nakapatay yung audio. So may ganun pa rin. No? Although yes, meron nga live stream na nangyari, pero marami pa rin desisyon doon na talagang kinamap nila during the point na hindi bukas sa publiko. Si Alce Kitalig, ang Senior Budget Specialist ng Social Watch Philippines. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, bumaba ang trust ratings ni Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte nitong buwan ng Disyembre. Ay sa survey ng Pulse Asia, nakakuha ang Pangulo ng 32% trust ratings. Mas mababa yan kumpara naman sa 34% noong buwan ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Habang si VP Sara naman bumaba rin sa 54% ang trust rating mula naman sa 56% noong buwan ng Setyembre. Samantala, bagyang tumaas ang performance ratings ng Pangulo sa 34% mula naman sa 33%, habang tumaas din ng 1 punto ang performance rating ni VP Sara sa 56% mula naman sa 55%. Isinagawang survey nitong buwan ng Disyembre at 12 yan hanggang Disyembre 19 na may 1,200 adult respondents. RMN Network News. Pagbaba ng ratings ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. hindi makakaapekto sa laban ng pamahalaan kontra korupsyon. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Chanel Salazar. RMN Live Report. Hindi alintana ng Malacanang ang pagbaba ng trust at approval ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iginiit na hindi survey ang magdidikta ng direksyon ng pamahalaan kundi ang tama at makabuluhang desisyon para sa bayan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, gabay lamang ang mga survey gaya ng Pulse Asia at SWS. Mataas man o mababa ang resulta, tuloy ang trabaho ng Pangulo, lalo na ang pagpapaimbestiga sa maanumalyang flood control project. Gihit ng palasyo, alam ng Pangulo na ang hakbang laban sa korupsyon ay hindi popular at magdudulot ng political noise dahil maraming makapangyarihang tao at politiko ang maapektuhan. Ngunit anila ito isang tamang desisyon kahit pa kapalit ang pagbaba ng ratings. Ikinumpara rin ni Castro ang mga nakaraang administrasyon na natiling mataas ang rating sa loob ng 6 taon, ngunit walang malinaw na naparusahan. Walang naibalik na kickbacks at nanatiling hindi napapanagot ang mga sangkot sa mga ghost projects. Kaugnay naman na mataas sa trust ratings ng Vice Presidente, sinabi ng palasyo na wala pa ring malinaw na resulta sa investigasyon sa confidential funds at may mga kaalyado umano na humaharang sa proseso. Handaan niyang saluhin ng Pangulo ang epekto sa kanyang administrasyon basta't malinaw na ang paninindigan ay laban sa korupsyon at para sa interes ng mamamayang Pilipino. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Dumako muna tayo dyan sa lugar ng Bataan. Lalaki doon sa Morong na nagsiswimming habang nakainom patay matapos malunod. Mula sa Raming Bataan, may detalye Rajuman Mike Sigaral. RMN Live Report. Dead-on arrival ang isang 58 anyos na lalaki sa James L. Gordon Memorial Hospital sa lungsod ng Olongapo matapos malunod habang naliligo sa isang beach resort sa Sitio Minanga, Barangay Mabayong, Morong, Bataan. Sa inisyal na ulat ng pulisya, kinilala ang biktima na si Florendo Barros, 58 years old, residente ng Valdez, Florida Blanca, Pampanga. Ayon sa baon ng ulat, naligo umano sa dagat ang biktima habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Batay sa salaysay ng caretaker ng beach resort na nagsagawa ng sea watch
shots gamit ang binoculars, napansin nito ang isang palutang-lutang at hindi na gumagalaw na bagay o tao sa tubig. Agad siyang lumusong at natuklasan ng biktima na nalunod na pala. Nagbigay ng paunang lunas o CPR bago isinugod sa ospital, subalit idineklara itong dead on arrival. Kasama sa Bataan, Radyoman Mike Sigaral, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa Baguio City, babaeng entertainer na tagpo ang patay sa isang bar. Alamin natin ang balita mula kay Idol Nolly Christian Salio ng IFM Baguio. RMN Live Report. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang pagkamatay ng isang babaeng entertainer na natagpuang wala ng buhay sa loob ng isang KTV at disco bar sa Marcos Highway sa lungsod ng Baguio. Kinilalang biktima bilang isang 44 years old na pansamantalang naninirahan umano sa nasabing establishmento na matatagpuan sa KM4, Barangay Bakaking Sentral. Ayon sa ulat ng pulisya, hinanap ang biktima ng isang customer matapos itong umalis sa VIP room. Kalaunan, natagpuan siyang nakahiga sa isang bangko sa ikatlong palapag ng bar at wala ng buhay. Huling nakita ang biktima na kumuha ng beer sa counter bago ang insidente. Dinala ang kanyang mga labi sa isang funeral home sa Marcos Highway. Samantala, pansamantalang isa na ilalim sa kustodiya ang customer na nakakita sa biktima habang nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay. Kasama mo mula dito sa 103.9 IFM Baguio. Ito si Idol Nolly Christian Salio, Tatak, RMN. RMN Network News. Mula sa mga sasakyang inanod ng baha, mga bahay na inabot hanggang bubong at mga buhay na nawala. Ang bagyong Tino ay nakatatak sa mga kababayan nating Cebuano. Ito isang pangyayaring para sa iba ay ngayon lang nila naranasan. Ating balikan ang kwentong kalamidad at istorya ng bayanihan sa RMN IFM Year-End Report ni Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Hindi pa man ganap na nakakabawi ang mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Northern Cebu. Isa pang kalamidad ang tumama sa lalawigan noong Nobyembre 4. Ang bagyong Tino na may dalang hindi lang mapaminsalang pagbugso ng hangin kundi pati na ang malakas at matagal na pagbuhos ng ulan. Sa pagtataya ng pag-asa sa isang buwang dami ng tubig ulan ang ibinuhos ng bagyong Tino sa loob lamang ng 24 oras. Bunsod nito, umapaw ang mga malalaking sapa sa Talisay, sa Cebu City, Mandawi, Liloan, Compostela at Danao na nagresulta sa malawakang pagbaha. Umabot pa sa hanggang bubong ng mga bahay ang baha at tumangay sa maraming sasakyan na ayon sa mga residente ngayon lang nila naranasan. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, pumalo sa 232 ang nasawi sa bagyong Tino, 112 ang missing, habang 532 naman ang nasugatan. Karamihan sa mga namatay ay nalunod sa baha, kabilang dito ang nakakaantig damdamin ng isang pamilyang may 13 miyembro ang kasamang naanod ng kanilang bahay sa Barangay Bakayan, habang isang buong pamilya naman ang nailibing ng buhay sa landslide sa Barangay Sapang Dako sa Cebu City. Dahil sa malawakang pagbaha, sinisi ng mga residente ang real estate development ng Monte Rasas de Cebu project ng aktor at civil engineer na si Slater Young, habang nasilip ang umano'y palpak na mga flood control project sa Cebu. Muling bumalik sa Cebu si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang pamunuan ng relief operations sa ilang evacuation center sa Talisay at Liloan. Dito nag-component ng material. Tapos, para kontrol yung pagtutuloy ng mga pilita. Pinapababog. Habang muli ring nagsagawa ng relief operation ang DYHP at IFM, katuwang ang walang humpay na suporta at pagmamalasakit ng mga listeners at viewers upang makalikom ng mahigit 3 milyong piso na cash donation. Sila ang nagtabang dito sa listeners at viewers sa DYHP. 1,000, 2,000, 3,000, 1,000, 5,000. Marami pong salamat sa DYHP, sa IFM Cebu, sa ilahang hinapag-ingat. Relief goods at ibang tulong para sa mga nasalanta ni Bagyong Tino. Tinahak ng himpilan ang mga liblib na lugar para lang makapagbigay ng tulong sa mga residenteng apektado ng pananalasa ng Bagyong Tino. Niining atong gihimo karon bisan pa man sa sunod-sunod ni mga katalagman ato nadangatan apan padayon mi nga nihimo nini uban sa kadasig. Dili na mo na giisip nga yano lang nga kami broadcasting og sila ang mga listeners kundi nakakreita og usa ka relasyon built on trust, built on familiarity, o
built on genuine nga concern sa usag-usa. Maskin sa kakapoy, maskin sa init, tuwan, kagutom, ato ang giagwanta pero dili nato igsapayan gumikan kay pinangga kay ta sa labang kagagahom. Kasama mo sa RMN Cebu para sa RMN News Year-End Report, Radio Man Ken Galinea, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN Entertainment News. America's Got Talent 2025 champion Jessica Sanchez excited at paghahandaan ng mga magiging performance sa 2026 ASEAN Summit. Alamin natin yan mula kay Rajuman Alex Furake. Super excited ang film singer at America's Got Talent champion na si Jessica Sanchez na mag-perform sa 2026 ASEAN Summit na gaganapin dito sa Pilipinas. Ito'y matapos na personal na imbitahan ni Pangulong Bongbong Marcos sa courtesy call sa Malacanang kanina. Ayon kay Jessica, paghahandaan niya ang kanyang mga aawitin para maging kinatawan ng bansa. Kanina'y sinabi ni PBBM na ipinagmamalaki niya ang talento at galing ni Sanchez bilang isang mga awit at naniniwala siyang handa ang Pilipinas na magpakita ng world-class performances sa pandaigdigang pagtitipon tulad ng ASEAN Summit. Samantala, kinumpirma ni Jessica na may niluluto siyang new album para sa fans na nakatakdang i-release sa first quarter ng 2026 kung saan nakapaloob ang mga orihinal na awitin, collab with other Pinoy artists at Tagalog songs. Si Jessica ay narito sa Pinas para magtanghal sa The Grand Countdown to 2026 sa Newport World Resort bukas ng gabi, December 31. Yan ang ating entertainment news. Alex Furake, Tatak RMN. Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyo Man El Maracol. At Rajuman Jenny Pahilang. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta, Central Manila, sa mga Chabacano, Felices Pascua, y Prospero Año Nuevo. Ako, si Radyoman Jenny Pahilanga, magbabalik ang RMN Network News bukas alas 7 ng umaga. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Oras de Radio Tiradpas. Dan 3 minutos kalpasan ti oras alas 6. Itamaleng ti Martes, pitsa 30 ti mabilang iti bulan ti December taon 2025. Aldaw, Bonifacio Day. As iti segod papagayam nila. Magkadwa tayo ti Master Control na Enjeruel Laranang Astamutin ti TV sa ITPN Channel 13 ni John Benson Gumintong. Naumay mani nagpalay lang kinagampayag itilawang at ang atang asmanglad isang maraydayaw apagtengan nyo. Babaan iti daytoy a programa na paulwan sa miwingayog kindandani Kilokanja. At iagserbe winagpay kada kayo Manunglito Alcantara iso ti sidada namang Kevin kin makpasangbay kada sinurat yu abon no tidandani wana kay palaunan ti mensay kada patigyu iti biyag. Kin kastamutin nagiti papagayam yu ayat at tumartarabay ti daytoy a programa. Mabalin mo ni daw ninyo na kita akablaw yu kin komenyo ti live Facebook ti DZTP Radio Tiradpas.
Kita tringarod tumuna sunata apamaskwa para kada kay amin apada-pada. Isuting mayani kada kayo umay kumablaw tanadayawa palayo sa mimet ko na naisaruno Diyos ti mangted sinaragsak na Paskwayo isuting mayani kada kayo umay kumablaw tanadayawa palayo sa mimet ko na naisaruno Diyos ti mangted inaragsak na Paskwayo Apo ti Mesyas ari ti lubong naipas ngay iti kulong nalo mo keningget panlaw ngayon tayo pagwadan inaldaw-aldaw di Paskwa iparit na irit na paragin na yatawan kumat guran-gura intay nga dami nagragsak liday ken lagi intay iwagsak Paskwa iparit na irit na paragin na yatawan kumat guran-gura intay nga't amin nagragsak liday ken ladingit intay iwagsak liday ken ladingit intay iwagsak Dan 7 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Unsakbay na papagayangin tayo. Agibasa ti bunitiran danew. Basta mo tin dagiti kablaw yung kuminyo ti live Facebook. Ti kablawan tayo mula ti papagayon tayo na yata tumartarabay. Iti ito yung programa ita Western Pangasinan. Basta mo ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra Ilocos Norte, Ken Ilocos Kangrunan, iti sudad ti Kandon ngayan ti radyo ti Radpas. Ken tumabutan ti daytoy a signal ti programa sa mingayog ken dandani ti Luanja. Kita tuyin dagiti branded a motorsiklo. Honda, Yamaha, ken Suzuki, anyapay tururay nyo gagayem. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairwar ti motorsiklo yo Tiron Philip Marketing Corporation. Manipod Kandum Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos ken Abra. At data uray 1,000 pesos. At dati makuyog na customer ang makairwar ti motor na Ngadar kita sa studio tumawag ti dayto ya cellphone number 0927695299. Wino kumontak ti Via Messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ito bumisita kayo ko dagiti. Nadakama ta branch office ng Philip Marketing Corporation kung saan nyo liplipatan ng ibaga tinagan na Lito Alcantara sales manager winibagayo anang iyo ti radyo ti Radpas. Karagiti madanunan yung kakapintas kinaisang ababalasang to opisina tilon Philip Marketing Corporation. Tapnin sigila maalay yung mutlang yung 1,000 pesos nung kaiwarti customer te motorsiklo na. Free helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, kiti requirements, to valid ID kin may salang
Komikar. Don Philip Marketing Taguray kada kayo. Lagi timot nakabayon timotol sa Kluda. Yung kaya lanin na kita original RCR Timotorio sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Hasta mo talagdisaan pa nakala. Iti plaka timotol sa Kluda. Manipod taon 2017 nagpababa 2014 yung kaya lanan claim sa Jai opisina ti LTO District Kandun City. Ito ko lang lagi tayo original ORCR Timotol Sekluyo Agraman Valid ID. Ala papagayam. Mayon te 2016 lagi tayo plaka tin motoryo mastapo lamay kabit dagitan. No kaya mo tagpalamis, namagas kayo ni Tanuas Pure Boko Diyos, masarakan ti National Highway, si Dawin Santa Cruz, si Locutor. Kukwa kimatmatunan da Jonas, Kenruan del Amen. Noas Pure Boko Diyos, National Highway, si Dawin Santa Cruz, si Locutor. Ayun, kablawan tayo ni Mian Gambon Birusail Kayabyak. Manariman magbuibuya ti live Facebook, ti DCTV Radio ti Radpas, mabaon ti programa sa miyong ayo kinandani ti Lokanja, ti kastriman ti Minsay na. Naimbagra Benser Lito, kablawan man ti Happy New Year dagiti amin. Customer tayo ti Don Philip Marketing Corporation, agyaman Sir Lito. May kayon, may kayon tupayon, agirwarm, Dirukin nyo ta ni Sir Lito Alcantara. Wala. Kablawan tayo amin, nagitayo. Customer ka no. Ti Don Philip Marketing Corporation. Ti Don Philip Marketing Kandun City. Naimbag nga oras kin kanituyo papagayam. Ti dayto yung aldaw ti Martes. Bonifacio Day. Ako nada. Kasak noror kita umadanin ti Noche Buena may part mo ti paputok papagayam. So ang kay nagpapaputok tadi kay masalaman may report kayo kababayan may waragawag ti barangay ti radyo. Ay kakalag napintas mo ti Pasko kawan taruna yung paputok awan takwas pasong bati paputok. So tata, paliwon tayo. Ano kita na kumpiskar, lalo kay Cagayan. Kanya pa yung duma, nagano kita nakita ng Facebook. Talaga nga, pinumpiskar na kita amin, paputok. Usaw-usaw na pa iti danom. Damo dyan duman usaw taramilinda. Alangan mat, puuran da, di pumutok lang tama tayo. Delikay siya. So nga na siya sayat kanura di Torutot. Kuna ni Presidente Bongbong Marcos ag Torutot kailangan. Po na yun na po. Ano klase Torutot Nagitay ang nunubiyag Torutot na. Nya Torutot Iman mo sa bagay napintas mo na wanti adoon ay paputok tangan nariwawa ti lubong. Amuyon nariwawa, pinabigatan na ti madamag, nga ulan ti ramramay na, alang ramramay. Pati bulsat na nakibulsan dati paputok, sumabog. Kunamot ni Jenny Donato. Good evening, sir. Great command amin. Nakalugarak dito'y barangay, nagbudditan advance Happy New Year to all. May gusto kaya amin sa Santo Domingo. Kaya mo nagpapaputok kita, kasi nagdagi tayo dito nagsisem. Ordino, dagi tayo nakapaligilan, at dagi tayo warningan. So nga papagayam, anad lang, tadi kay tukindi, matiklo. Ano sa inyo palang tagtarutot? At
tamo kita na motor nga kumaradakad. Ala, baliwan nyo kita tambot siyo, takitag no niya't mapasamak tuno. Rabi tinot si Bina, sigurado matiliw kay amin. Awanti Luzon, embargo rin itong motor yo. Alaman, kanyak mat, nakapandarik tulangan, isi-isi. Ano yung pandarik, talungan motor, nakaistak niya balay. Kita tingaro ti pambalagit manipod master control. Umuna-unay, mangkablawa ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kaya't ko itad kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman unay, Diyos agnina kada kayo amin. Isugamin nato yung programa na in-request ni President Bongbong Marcos na aming ang pamilya na makawag ng financial assistance. So, napanunod ni Kongreso ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na inugida ng program ng AKAP. So, dito yung AKAP ako ay sa kabarbaro ng programa ng DSWD and dito yung ako at dito yung sa bali na mabalik makaawat ng financial assistance. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaay natin sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa ng silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas.
Sabay-sabay sa Booster Pinas Lakas! May sa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan nga selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Agyam-yaman, karagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanang rambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken agyaman iti apo, iti basit ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. Toy kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti pusok ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, abaro atawen kada tayo. Amen. Dan 22 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kituna ni pagayam Dexter Gallita Duga. Happy New Year, hapong lito, kastamot king kapok. Happy New Year. Minister Marcos, naragsa kapaskwam kin nagasat, may sasangbay ti barot tawin sir, God bless. Nagkapuray ta kini pagayam, Minister Marcos manipod sa Jai, Ilocos Norte. Mablawan tayo mo na Alfonso Rayray. Kitkunana dito ay good evening idol, special greetings to Ruby Ikala, Tita Sinait, Barangay Duyayat, from Altin, Manuiba, Santa, thanks and God bless. Alfonso Rayray. Itpablawan tayo rin na pagayam Dionisio na kanay Clarita Ragos ti Bakno at Kalaotit Baknutan La Union. Hasta mo ito kin Mr. Renato Mirna Pascua Ortiga Baknutan La Union ni Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa JJ Guico, Jofre Cadorna, Linda Palo ni John Byron, and Virgilio Ambabag, ni Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocos. Hasta mo ito sila may Romero, Salvador Romero, Fridelina Romero, si San Miguel Burgos, Pangasinan. Kablawan tayo mo ni Pagayam, Glory Gayaw, Emily Tumapia, Talabel Tamayo, Marilyn Antolin, Herminia Ramos, si Barangay Calitong, Burgos, Ilocos. Hasta mo ito kiti amin, akan Kantuban Rondelia Group, Askara Pagaya, Alejandro Culas Banwa, Areño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang ni
Richie Bagdayan, Fernandez Galaso, King Glenn Gayadan, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocosora. Kablawan tayo mo ti Barangay Captain, Nilincio Banwa, Barangay Kagawad Arcadio, Gumalyo, Ex-Captain Roberto Balvin, ti Barangay Sibsibo, San Emilio, Ilocosora. Kablaw tayo kung nagapo, kina Alejandro Banwa, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocosora. Astamot kang kinadila, Rivera, ti Green Valley, Baguio City. Ni Randy Saplorte sa Lapasap, Kabugaw, Ilocosora. Ni Juan Ramirez Ortega, Jen Garcia Ortega, ni Julie Lavaro, George Ramirez de San Fernando City. Kablawan tayo mo na pagayam, Eddie Boy Labendino, Emily Labendino, Mercer Labendino, Angel Labendino, Kilrelio Ligaspi, Barangay Gilong Dalawa, Lilom, Ilocosora. Astamutan Kinagusto Ligaspi, Juanito Alcantara, Barangay Talyawon, Tagudin, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Rick Rivera, Michael Katabay, ni Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., Raybain Edwin Sullivan, Kilon Philip Alaminos, Pangasinan. Hasta kablawan tayo na pagayam, Delia Kidangin, Deo Kidangin, Ricardo Calagues, Roselyn Calagues, Ronaldin Dungpay, Nirialin Benito, ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocosora. Hasta mo tingin Makari Wabaya, Diyos Labaya, Barlito Abaya, Diyos Marabaya, Larissa Abaya, Sir Labaya, Mia Abaya, Isitio Pantar Villa Hermosa, Santa Cruz, Ilocosora. Kita tingor tumunada ni umintay basa, managapo ini pagayam, Rem Yanis, Itagatsor, Claveria, Cagayan, Dani Wapamaswa, Ilibukon Tinutse Bina. Tunggal umaplaw, nalami sa puloy angin. Iparangarang na ti Paskwa kit umadanin. Agkakapintas kinagkakaday, adikurasyon may matangan. Kadang tiigid kalsada, simbahan wino pagtaingan. Sa aming Paskwa kit may patangatang, karagiti radyo, telebisyon, wino, pagtukaran. Dagiti na dumat, maris na silaw, wagandap-andap. Kaarigdat between, magimat-rimat. Dagiti mo sang kapamilya, gringda, masapa. Sang kamay sa langapan, makimisa. Kisya maparbangon na panubina, mas panangrambak panagtao iti misyas. Dagiti tao makumikumda nga gisagana, uray rigat lang tada kadakwada. Ikarigatan da tagbungon tisagot da, kadagiti gagayim kabagyan ng runat pamilyada. Dananang kintatang, nagmayat panagdanggay da, naglutot sinuman tupig kinbibingka, at dapay pansit puto, kiso di bula. Apagsasangwanda intun madanon, kinot si Bina. Dagiti mo tubobing kinataingan nagragsak da, tado na kiti sinsilyo kin papel ni bangko na tapatanda. Ado pa na kiti tarawon impadawat da. Anya na nagwadwad dagiti pagbibingayan da. Di may ladawan ragsak tunggal maysa. Aglalo no kastoy sumang baykal dawan iti Paskwa.
Tagaari tayat talnakin kapya, sa ako takapaggan ngimpay ti Diyos Ama. Wen dito'y lobong, anakasadsadak japulos si Marikna, iti makuna nga anag iti Paskwa. Awan kas Paskwa iti Pinas, anagdudumat pinaragsak, awan makaasping kin makaartak. Suray ka ti Dani wala paulwan niliw kon tinot sa bina, nga nagapo kin Rem Yanis, itagatsor Claveria Cagayan, imday to'y katanda sa Jait Pagilian Tungkong. Itat tingarog ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Dani na. Ato'y kang nga umay kumaglaaw, makipaskwa't gagarami. Yawat yung aro din tayo ginalduli, tauray lanong babainte asalapi. Amwen yu di kay medwadwaenen, makipaskwa't gagarami. Taijay Belen, nayanakin, iti Mesias daydayawen. Ala kakapsat, agragragsaktay, dimteng manenti algaw, saririt ken kinarekta, kadatay asangapada. Ato'y kang nga umay kumaglaaw, makipaskwa't gagarami. Yawat yung aro din tayo ginalduli, tauray lanong babainte asalapi. Amwen yu di kay medwadwaenen, makipaskwa't gagarami. Taijay Belen, nayanakin, iti Mesias daydayawen. Wala kakabsat, agragragsaktay, dimteng manenti aldaw, saririt ken kinareka, kadatay asangapada. Spirit of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. tayo ita, kakailiak ti Ilia Santa Lucia,
Adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa, isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Isu Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Isu Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tay amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Manipot, tinagan LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, tinaragsak nga Paskwa, tinagasat at barumatawen tayo amin. Ado a bersyon winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kabsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Garo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Naragsak nga Paskwa kada kayo amian, iti daytoy nga Paskwa, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talnaken namnama. Agkay-kaysa tayo, kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year! 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Go back, kamay, sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprints. Do it ngayon. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 Healthy Habits, go na go. Para sa Healthy Pilipinas. Yabrasak man ti naragsak kinapnuan ayat akablao ko. Nagasat a Paskwa ken naragsak a baro atawen. Sapay kumata ti mensahe ti Apo isu kumati adda amang tarabay kada tayo. Tapno iti kasta mariknakin may parikna tayo ti ragsak kinayat. Iti tunggal maysa. Agari kumati kapya ken nagtultuloy kumati salonat para iti bagi tayo ken iti pamilya tayo. Toy kumabkablao kada kayo. Vice Mayor Colapu R. Trinidad. Guyod Kalimoyon. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo
iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman a kada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos tiagngina. Dapat sa 45 minutos, kasangwanan 2 oras ko alas 7. Kablawan tayo rin na pagayam, Mr. and Mrs. Marcial Mila Olbinado and family, Mr. and Mrs. Eli Gloria Olbinado and family,
Mr. and Mrs. Eleonora Castro and family, ni Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Pedro Olbinado, Roger Olbinado, Elio Olbinado, ni Pedro Olpiano, Lodi Biahe, Lobi Castro, Lubina Castro, kina amin na pamilya Olbinado, Olpiano, Ordinado, sa Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta Tablawan tayo na pagayam, Jan Oscar Orpelia, Janis Orpelia, Dante Orpelia, Crisanto Gabayan, and Pamit Anaya Gabayan, sa Barangay Salvador Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo na pagayam, Amor Salibo, Lorenzo Lawage, Lolita Lawage, Ronnie Alcantara sa Barangay Barakbak, Galimuyod, Ilocotaro. Hasta Utkin Jobilito Bustamante, Oreño Bustamante, Florencio Bustamante, sa Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta Utkin Barangay Kagawad, Mario Barret, Barangay Trusilang Elena Abanto, Barangay Secretary Richie Guerrero, ni Barangay Captain Ricardo Bilog, ni Barangay Nagribkan, Santa Lucia, Ilocotoro. Hasta mutin Grapagayam, Ari Lopre, Mari Lopre, Yolanda Lopre, Ruel Lopre, Manilin Ison, Lili Clareson, Leia Ison, Daniel Orbos, ni Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Kita tingorog nintay basa ti Danay Nagapogil Pagayam, Proilan Agustin, Manguba, Banna, Ilocos Norte. Tidani una na Paulwan, Paraglupos, Tipanawen. Agsobre manin itilagip. Ngaumabrasay talintatao. Apirasin na ti barukong. Ti sumarunawa parbangon ti Disyembre. Iti panaganinaw ti dan kinbaro at awan. Pinigis ti panawon ti ulimag. Ti rabiyaban bantayan dagiti bituin ti langit. Ngayon dayon ti ragsak iti barukong. Iti panakaipas ngay mo, iti misteryo alubong. Wen kastoy ti tiyempo, Daniel. Talupulo kat maysay ti Disyembre. Hindi masisirat mo tilawag. Di maninagan mi iti pakabuklam. Di nararapap ko apasit ti biyag. Tapnumat matan meeting ka panaglayag. Sika tinamnamat akay batugan. Kitagtagay na apara kadagiti agkabanwag. Wen nagtalinaod, tinatalgod da kasasad. Dagiti dawol na simmang bayal, aglupos yun tilinak. Itiday ito yung masangwanan ti pananggrambak. Ti Paskwa kintinaragsak, baruat taon tayo apada-pada. Sulay ta ti Danay wana Paulwan, panaglupos ti Panawen. Nagapo kay Proilan Agustin Manguba, si Banna, Ilocos Norte. Kita timot nga rin ti May sa Sunata, Pamaskwa, ang may pakuyog ti Daniw na. Rugyang tay may patayag, si Kantanta
iti naragsak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma tati mensahe ti Apo tayo nga ni Jesus, iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapkya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili ang narbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan. Kakailyak dito'y galimuyot. Abersahin kayo iti daytoy nga Paskwa. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itumda iti panagrangay tayo amin. Karkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Paskwa kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor J.C. Balingsat. Guyod, galimuyot. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
Manipot, tinagan til LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti amin nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat at baruatawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kagsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Coro. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga iso ti poon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet ti intayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo met ti salunat tayo. Kadayto ya panawen ti ado ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Tanaragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too.
Dan 5 minutos kalpasan, ti oras ng alas 7. Ikablawan tayo rin na pagayam, April Abilio, Mary Joy Abilio, Rodrigo Abilio, Milenio Rubang, Elsie Rubang, ti Barangay Amgid, Candon City. Kastamot ko na nito kablawan tayo mo ni John Raymar Kabansag. Naimbag mo oras kin kanituna, sila ito yung programa sa aming ayo kinandani, kilokan dya kastamutin, kin Rosa May Cabradilla. Naimbag mo oras kin kanitom, Happy New Year. Hasta pa kablawan tayo mo ni Pagayam, Ruli Gabaldon Laperte ni Binamin Andaya, ti Barangay Baringkukurong, Suyo, Ilocosora. Hasta mo kay Richard Chan, ti Orsaran, Suyo, Ilocosora. Ti Barangay Captain Pedro Oban, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, ken Doris Ramirez, ti Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosora. Mablawan tayo mo na Pagayam, Babi Gorospi, Larry Ababa, ti Barangay Pidpid, Santa Cruz, Ilocosora. Ni Mark Antonio Gratuito, ti Barangay Villarica, Candon City. Ni Dexter Galita Duga, ti Paok Norte, Santa Lucia, Ilocosora. Bernardita Libaton, ti Bognay, Candon City. Ti Janice Miragonton, La Chica, ti Pantar Villahermosa, Santa Cruz, Ilocosora. Hasta kin Cesar Balios and family, ti Vincio Inigo Senior and family, Ryan Balios and family, Barangay Alangigan, Sikin, Candon City. Hablawan tayo mo ni Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Jenny Navarrete, Ladia Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, ti Barangay Culayo, Bani, Pangasinan. Pastamutin kay Bet Alcantara Domino, Lisa Cortez, Fordelisa Reyes, Beatriz Basilan, Melida Piawen, Clarita Domingo, Isicho Balansay, Kabugaw, Suyo, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Willie Romero, Tiaglawan, Santo Domingo, Ilocosora. Mr. and Miss Berelio, Fredilina Domingo and family. Mr. and Mrs. Binamin Brenda Rantin family. Mr. and Mrs. Ilimar Pace Domingo and family. Di Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocosora. Pastawin Joe Bilingawat Saloon. Adelina Bugasto, ti Barangay Darapida, Candon City. Pastawin Pilumino, Gacosan, Isberga, Gacosan, ti Barangay Danar, Santiago, Ilocosora. Edwin Asuren, Bisquera, ti Bangad Abra, Ismina, ti Abgabura, Burgos, Ilocosora. Pastawin Joper Bilaso, Jopre Dangkikan, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosora. Kita to'y pangarog ti Pambalagay Manipod Master Control.
ko di nabara kablao ko iti daytoy a Paskwa sa probinsya ak ditoy Ilocos. Sapay kumata ti baet iti paspasamak iti a tiempo sagrapen tayo ti bendisyon. Ken iti kinaragsak ti panangrambak tayo ti kapitasan a selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilya naragsak a Paskwa ken nagasat a barutawen tayo amin. Kaya anak ken kabsat yo Bukal Boy Hernelia giyaman ako nay. So dito iti commence panang rugi ti panaka-construct na. So nga datoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast ti implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasagbay ti baro atawon 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat yung madda kada kayo, kasinti ragragsakan ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen atawon 2026. Manen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manipod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Ti kay papanan ti Paskwa kada tayo Kristiyano ket ragsak ayat ken panangipaay ti sagot. Ngam kang ronaan iti amin isu daytoy iti panagyaman tayo iti bendisyon ti daytoy nga tawen ti sagot a biag ken salunat ti panakapakawan iti basol tayo kablawang kay nga rod iti napnuan ayat ken naragsak nga Paskwa iti daytoy nga tiyempo kakailyak. To'y kumabkablaaw kada tayo, ABC President JP Singson na po. Diyan sa 45 minutos, kalpasan 2 oras ng alas 7. Kablawan tayo rula pagayam,
Josie Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Dani Del Rosario, Miriam Corbito, John Balocano, Kinisal Sumakyag, kinig sa amin ang kakadwara si Claudine Nistora, si Barangay Bidbiday Galimuyod, Ilocos. Hasta mo ito ng Grapagayam, Cesar Gakutan, Violeta Gakutan, yung Gakutan Family, sa Nicolas Candon City. Ablawan tayo mo na Pagayam, Lia Gawat, Isil Gawat, Loris Gawat, si Barangay Katirman, Candon City, ni Florante Gramay, ti Santo Tomas, Candon City, hasta Ben de la Cruz, Melinda de la Cruz, Didison de la Cruz, Benito Ruiz, ti Barangay, Pinipin, Santa Cruz, Silosor, hasta Rene Bernal, Cesar Bernal, ni Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Silosor, kay ni Brenda Ariula, ti Barangay Barakbak, Tagudin, Silosor. Ablawan tayo mo ni Pagayam, ang ilisabon seleksyonin family, ti Kaparwan sa Emilio Lucosora, ni Dennis Bardiaga, ti Bangga Dabra, Augusto Mico Aliorina, ni Suyo Lucosora, ang Elena Angel Arsina, Tabor, Narbacan ni Lucosora. Hasta mo ito nga Mr. and Mrs. Yarmayla Garnasi, Gawatin family, ti Katerman, Candon City, hasta tin Leni Ramirez, Madarang Salcido Lucosora, ni Rina Marca, ti Marin Salcido Lucosora, ni Marshall Bravo, ti San Tiburcio, Salcido Lucosora. Hasta tin Mercy Gabora, Ira Crisanto, Erickson Keynes, Manuela Keynes, ti San Nicolas, Candon City. Hasta mo Pagayam, Susan Galutan, ti Bagani Campo, Candon City, Nina Jose, ti Katerman, Candon City, Eric Saldua, ti Camaraw, Narbacan, Lucosora, Kinilari Akisay, Tambulugan, Narbacan, Lucosora. Adlawan tayo mo ni Victor Abaya, ti Kamanggan, Santa Cruz, Lucosora, ni Dayan Cortado, ti Kalawan, Candon City, Ria Palya, ti Lubong, Santa Lucia, Lucosora. Kini Mr. and Mrs. Yulita Alcantara, in Family Hansel, San Esteban, Lucosora. Kini Gina Linmina, ti Kapkapuraw, Burgos, Lucosora. Katingorog tirani yung hindi basa, na nagapo Pagayan di Serbaisa, Tagat Sur Claveria, Cagayan, ang gaito tadasa di Taguig City. Tidani una na Paulwan, Baro, Watawan, Manan. May sama nun na tawon, tinay kupin. Nasa lumsum taplaw, tiangin. Kaya't ko tagsublin na ringan na panawin, kumaruti iliw nga gawid, uray pagapaman kumalang. Hindi tanaragpat ko kakaisuna nga rapak, agserbe ti ili bunag kinsalunat, ragsa ka makipagserbe, kada kita kadaran kin kakabsat, makasyon na napili nakawar waya-waya, na minangtod kap mikan guston kinayat. Agilimak dagiti kakadwa, iti tempo ngayon darambakan baro atawan, iti sidong dagiti pat-pat gunda, sang kamaysada nga agyaman, iti tatapog titawan na madanunan. Malagip ko dahil naude panakipagrambak, karang iti kakabsat ko kabagyan gagayim kin kapamilya, ilewak launa yatawan, anamulit dayta pasamak, tapno mananam kumanin, kay papanan ni tibiyag. Numam mo kadupay tis mangbay at awan, parag serbe nunaek kasangwan, dalan na talay tayon saan na may maysa, at daragsak ni buray ko tag serbe latta. Talay ta ti dadi wana paulwan, baro at tawon manan, nagapo hindi Serbaisa, ti Tagat Sur Claveria, Cagayan. Siguro nagbakasyon mo't natan. May isa rito ang nursing.
at tatrabaho sa Jai, San Lazaro, Taguig City. Kita timot nga rin ti may sa sunata, ang may pakuyog ti Daniel na. Kumablaw, tanadayawa, palayo, sa nimet ko na, naisaruno, Diyos ti mangked, inaragsak nga Paskwayo, isuting mayan ni kada kayo, umay kumablaw, tanadayawa, palayo, sa nimet ko na, naisaruno, Diyos ti mangked, inaragsak nga Paskwayo, Apo. Ti Mesyas, ari ti lubong, naipas ngay iti kulong, nano mo keningget panlaw, ngayon tayo pagwadan, inaldaw-aldaw. Di Paskwa, iparit na na, irit na, paragin na yatawan kumat, guran-gura. Intay nga dami nagragsak, liday ken lagit, intay iwagsak. Paskwa, iparit na na, irit na, paragin na yatawan kumat, guran-gura. Intay nga't amin nagragsak, liday ken lagingit, intay iwagsak. Liday ken lagingit, intay iwagsak. Yabrasak man ti naragsak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma ta ti mensahe ti Apo tayo nga ni Jesus, isu kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparit na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod pamilya ken kakailyak ti ili ang Narvacan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narvacan, naisang sangayan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! The spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year.
Sharon Mila Unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagkaapot for calamity victims na recently at the earthquake ng Great Typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagadugamit ng Belgian si Balbalayda. Di daduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute tatak ko para dito calamity victims. So, Kakailyak dito'y galimuyot. Abersahin kayo iti daytoy nga Pasko. Agyamanat iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Ikarkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marik na tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Pasko kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak king kapsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyot, galimuyot. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti kay papanan, ti Paskwa kada tayo Kristiyano, ket ragsak, ayat, ken panangipaay, ti sagot. Ngam kang ronaan iti amin, iso daytoy iti panagyaman tayo, iti bendisyon, ti daytoy nga tawen, ti sagot abiyag, ken salunat, ti panakapakawan, iti basol tayo, kablawang kay nga rod, iti napnuan ayat, ken naragsak nga Paskwa, iti daytoy nga tiyempo kakailyak, to'y kumabkablaaw kada tayo, ABC President JP Singson na po. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga lagay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mat yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalo na no preservatives added kung na yay. How to cook kadalo yay. Pagmaride, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko ma. 9 kilos. And then, they 9 kilos, 4 days. Less than 200 rolls. Nututubo maka-ison ati katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito ibing. Para kanyak sir na pinta sa launay. Kanalagan mo, nganin ta, kayang-kaya mo ito, so kumakunak kita siya. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tin na po yun niya. Natibig-big aramidem nga chocolate drink. Slakaten. Naimas nakirad ka sir. Wala natatay ka kasi. Kasi agam kamakam ka kasi mo ti tao nga gumayagala diyan ko nga ma-aramid de ipang ko de. Aging gana ti kabailak sir hanggang surrender. Ngayon, dagi anak ko, iso ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito sa Salcedo.
Dan 33 minutos. Alpasan 2 oras ng alas 7. Itablawan tayo na pagayam Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, Tigapang Pilar Abra, Tigator Reyes, Tukipa Luba Abra, Imageline Monses, Titamak Villavisosa Abra. Hasta mo nga na Mr. and Mrs. Frederick Barcel Combas and family, Edimar Combas, Presel Belino Combas, Candida Combas, Tigayaman Luba Abra. Hasta mo pagayam Ebi Nicanor, Eduardo Nicanor, ni Patar Agno Pangasinan, ni Lailani Rivera, ni Barangay Barlo Melsite, Mabini, Pangasinan. Pablawan tayo mo na pagayam Norme Batingan, Mian Batingan, ni Rio Batingan, ni Barangay di Guzman, Mabini, Pangasinan, ni Nerly Noma, ni Pamil Samang Norte, Bulinaw, Pangasinan. Pablawan tayo mo ni Duna Abungan, Lisi Mayorbos, Jamaica Maymay, Rosel Largo, Aslitombaga, Marcel Abungan, ti Barangay, Kulayo, Bani, Pangasinan. Hasta mo tun karapagayam, Evangeline Lasigan, Dawasin, Jaime Francia, Romel Francia, si Person in Aurelia, Domingo in Aurelia, Luis Gannad, Mr. and Mrs., Clayford Eiling Gannad, Concepcion, Gregorio del Pilar, Locosora. Ablawan tayo mo na pagayam Dilma Sullivan in family, John Sullivan in family, di Barangay Sigay, Locosora. Hastangkin Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista in family, Ipe Bautista in family, Barrientos, Luna La Union. Ablawan tayo mo ni Sire Colisero, Tequereno, Tagudin, Locosora, ni Mina Isladi, Tararampang, Balawan, La Union. Ablawan tayo mo na Angel Rakuya, Tilantag, Santa Cruz, Locosora, ni Agnes Obrero, Titalabban, tayo Locosora, Linda Ontar, Elsie Ontar, Tariwas, Bani, Pangasinan. Hasta Tinanita Labayo, Yunwandas Monsing Arsiaga, Tibigbiga, Sudipon, La Union. Ablawan tayo mga niya Alex Manaug in family, Isapang Galimuyo, di Locosora, Pastor Ano, in family si Robio Galimuyo, di Locosora, si Rebecca Dagsi in family, si Kalungbuyan, Galimuyo, di Locosora. Kita tuy pangarot ti Pambalagip, Manipod Master Control. Una-unay, mangkablaw ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko itad kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman unay, Dios agnina kada kayo amin. Kanay kabilit ko dyan opisina, pero may in coordination BSWD, handa madelay dyan ito, so ang yung raya ka na jaya, basta no, dat kan ito yun. Sa jaya, dagito yung lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa datuyak ng jaya.
sakkel unay nga panagyamyaman kini Apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito tayo nga makita no kas anumat kinaelegtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Malagsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy ang tutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala dati GIP program. Tinanong mo akabsatyo ken Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, ket adtoy manen nga may kumabkablao kada kayo iti daytoy Paskwa, ken iti sasangbay ti baro a tawen 2026. Sabay kumata ragsak ken nananay asalunat ti umadda kada kayo, kasin ti ragragsaken ti Paskwa 2025. Ken kastamot ti agtultulay asalunat iti tumungal maysa iti umay manen a tawen 2026. Manayen to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Naragsak nga Paskwa kada kayo amyan, iti daytoy nga Paskwa, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talnaken namnama. Agkay-kaysa tayo, kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo, ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year! Ako si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay
Dapat sa 47 minutos, kasangwanan 2 oras ng alas 8. Ikablawan tayo rin Mr. and Mrs. Roy Jodrin Romero, Joanna Romero, ni Joe Romero, Mrs. General Marcandays, Rubio Galimuyod, Ilocosor. Hasta mo tingin na pagaya Manita Labayo, Jinwandas Monsingarsiaga, Tibigbiga, Sudipon, La Union. Kablawan tayo Artemio Cabangcala, Constantino Dolormente, Reño Cabangcala, Chito Barchita, kini Hilario Cabangcala, ti Barangay, Banucal, Liblibda, Ilocosor. Kablawan tayo ni John Davis Bergonya, Santa Maria, Aquino, Susan Ramos Aquino, Susan Sen Recanya, ni Oliver Pinto, Suave Gallardo, si Rompelip Marketing, Bantay Branch, Bantay, Ilocosor. Hasta Vincisa Limtuson, Erika Tubadlo, Nestel Soren, Serna, Jerome Cayabla, the Honda Elite Motorbike Sales Corporation, Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocosor. Hasta Maylina Villa, Robert Rigonay, Jerome Rillera, Teresa Ma Motor, Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocosor. Kablawan tayo mo na pagaya Mian Cayabla, Amelga Coscos, Reynalyn Garcia ni Reynalyn Garriga, Roman Itoquero ni Reyna ke Olevar ke ni Marne, Kabagbag ti Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Hasta uting Rinante Asuncion, Loren Bumate, Kelvin Tolentino, Ryan Carbulata, Edward Valdez, Robbie Cabanilla, Ilami Ayon-Ayon, Marisol Okuikoy Bagani ni RJ Javier, ni Madel Banes, ni Honda Elite Motorbike Sales Corporation, ni Philip Marketing Corporation, sa Sinarbacan, Ilocosor. Hasta kablawan tayo para pagaya Brunello de la Cruz, and family Titinahan, Santa Maria, Ilocosor. Arno Dueling and family, Idasay, Narbacan, Ilocosor. Espirito Salvadoran family, Gabarwan, Santa Maria, Ilocosor. And Lorenzo Soleba, and family Tapato, San Esteban, Ilocosor. Hasta mutin Glenn Beras and family, Ibang Marborgos, Ilocosor. Alcian Sita and family, Ibang Layan, Narbacan, Ilocosor. Anthony Dueling and family, Jabor, Narbacan, Ilocosor. Kilisani, Alderon Montero and family, Kinarean, Narbacan, Ilocosor. Kita tingro din ti Mauri Asunata, amay ruknoy karakay amin apada-pada. Paguglag ka man sabong, tatap tapayan ka. Wadang ulap ko, kasikat liwaliwanag. Uray no di nakayaten, ayaten kantulata. Uray no matayakon,
Dapat sa 10 minutos, pasangwanan 2 oras ng alas 8, hintay panagpakada. Ikablawan tayo ni Renato ting orden, Brenda Tabor, Sherlyn Rivera, Tortiga, Baknutan, La Union. Pastamot kin Risa Puro, Kabugaw, Ilocosora, Wendy Lorita, Magsinggal, Ilocosora, Edgar Marquez, Tibuca, Yabra, Abi Kitasol, Kawayan, Ilocosora, kin Joshua Kitasol. Pablawan tayo mo si Pagayam, Nestor Sumawe, Jose Galindo, Edwin Tolentino, Tinaratan, Salcido, Ilocosora. Hasta que Elvis Ulanyo, de Orlando, San Pedro, Candon City. Pablawan tayo mo ni Albert Rapada, Opray Requepo, Mr. and Mrs. Dolio Norgaraban and family, si Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Hasta mo kin Fatima Valdez, Evan Valdez, Merly Valdez, Joel Camas, Ricardo Sabado, Nico Roy, Santol, La Union. Hasta mo tinggal na Pagayam, Iri Alcantara and family, Marilyn Pitarque and family, Gilal Alcantara and family, Luz Alcantara and family, Ismail Gaboy and family, Mr. Miss Robin Norma, Valdez and family, si Barangay Waigdaya, Candon City. Hasta kinana Kasim, Tibutobot, Balawan, La Union, Sally Baging, Titalimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Cassandra Antonio Cruz, Ginaburan, Balawan, La Union. Hasta kina Arnel Garcia, Joby Garcia, Aira Garcia, Tisabuanan, Santa Lucia, Ilocosora. Alawain Papagayam Mila, Ablawang kayo tinaragsak, tinagtagimari sa Paskwayo amin Papagayam, kin kastamutin timasungad baruat tawin tayo amin pada-pada. Ikastamutin dito'y may sa bubungan, hindi si TV Radio Tiradpas, kin TV TPN sa Anil Tartin, San Nicolas, Candon City, kin amin na sumusuporta, kinay ito tumartarabay, kinay ito programa sa aming ayong, kin dandani tilukanja, naimbag ng oras, kin nagasat, tumaya baruat tawinyo, amin na pada-pada. Alawin Papagayam Mila, agsipo traibos manintu oras tayo, kinay ito programa sa aming ayong, kin dandani tilukanja, kitintun manawin, umaya baruat tawin, ay 2026. Padaanan yung tumarin, isasangbay nila maray dayaw, pagtengan nyo. Alangarod Papagayam Mila, ibatimin tinaimbag ng oras, pinkarituyo amin na pada-pada. Itinagan ti Master Control, ni Angel Ruel Laranang, hasta mo tentitibi sa ITPN sa Anil Tartin, ni John Vincent Gumintong, kenti Pagayam yu, Manong Lito Alcantara, ito'y I love you all, babayo.